Ano na paglikit uglong boy. Puko mo na. Bago mo na ginagawa. Ay, Juan, Simpon. Tingnan mo yung puko. Pagdaw dahil, wala nila ako. Bago mo na Juan, Simpon. Bago mo na pang gime. Puko. Kuko. Ay, naman yung magpalang anak. Puko mo. Ilan? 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 Kang taga sila, ito ng muko. Isa ko ano niya. Gusto ko dulay. Sige na kunin mo, igura ko ng support. Nag-video naman ng Bustos. Butang biyan ako ni kuha na ko. Ginabuhi ang taon tanin. Maligatan. Ah, padimi ko na eh. Isa pa mo, damit, halag piso, hala. At agama, piso-piso lang ba? Buta, number diya sa baba, kaya para inikuan. Gikas ba, gikas? Di ka. Ato rin si Dunet. Ato i-donate sa number. Ako, ipadala ng number. Money, Halag piso, piso-piso lang. smart padala ba? Doon, bro, ito dito. Hay, man yung lumboy, oy. Ay, tumabog lang ang Purina Sanchez, ano? Miya, dito domingo, dito ka sungko. Ay, sama na, ay, lahi, Madahan tayo. Kasi yung resistor ka, suho, pulong ka sa akong dalag. Ipaligit. Sa tanawon din mo, ang saon pagkuhan, dikit. Anak, di ay? Maniwang si ka suho, minudod ng walya. Ala ninduta de ka ni ha. Mama na mo na yung upo. Kapag yung mga silpong krano eh. Upo. Kuman, Iya na ko. nani mo? Kuman, butangan ni mo kuan man. Niya, butangan kay... Ay, ito boy, itong, ay, ito butang pili po eh. Punta ko sa Kung gikuha kay apoy. Mami, kanata? Sig atubang anang cellphone. Uy, Ako balitan na nag-SIM card ganyan. kanata ba? ikuha na Ano kay nagpalit Joey eh? ang ganan. Butay mo kay, mag-kuan ka, mag-fill pa ka, mag-minpan pa. Butangan mo Ano ganin. Halin mo ang butano na. Alin bang ganin si Ah, Lula Sofre? I'm looking for a single mom. Single ready to Kaya pag mingle. video na. Kaya pag video ng kuan Joey. Balong jowe. dinar Mga lumboy. baba na. Ano na, saan mo na? Ligisan na, hangit ka na.